Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love without you. Good morning. Bakit sa lapag kayo naghihiga dalawa, ha? Ang kalat po ni Snow, oh. Kumain ng biskotso. Bulaga. Ah! Wala yung camera. Ah! Hi. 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 Ginagawa niyo dyan dalawa. Crap. Crap kami dalawa. Oy, Gusto niya na umalis eh. No. Oh my gosh, no. Bye-bye. ako na lang isa. Hi! Hi sa vlog! What's up?